So yun, papalit tayo ng fan belts. Gaya nyan, yung sa alternator belt, may paramdam na. Same yan, magkabila. 3 years na rin siya, saka 40,000 kilometer na yung naitakbo. So itong sa compressor, aircon, napalitan na rin natin para set motorcraft. So sa tools, diyan pa rin yung ating tuntungan. And kailangan ay 14, 17, 12 at saka 10. Dito mga pang-back up ko sakaling mahirap. Ito yung belts. Ito yung pang alternator. Ito yung pang compressor. So motorcraft. Made in Thailand. Ito yung ating bantay, si Pochi. Simulan natin kunin yung 17. So wala pa akong ilaw nun sa engine bay. Yun ang gamit natin. Saka flashlight ng cellphone. So una 17 to. Luluwagan muna to. Yung sa tensioner. Kung nakaharap sa engine bay, counterclockwise, paluwag. Luwag lang naman to eh. Hindi naman siya totally tatanggalin. Yan. Tagay pa natin isa pa. Yan. Luwag na. Then kunin natin yung pang-adjust ng tension niya. Ito yung 10mm. So then kunin na natin itong 40 para hindi na tayo babalik-balik. Ito yun. Yan, adjust yung tension. Gaya na sabi ko, yung isa kong tools di ko magamit kasi mahirap yung pwesto, mahaba. Mas madali sana yun para ikot na ng ikot. Then kung gusto nyo pala, tanggalin mo na yung cover. Para mas magkaroon ng space yan. Sayang din to. Tanggalin muna natin. 10 din siya. Bolt niyan. So medyo mahirap one hand sa cellphone yung isa. Busy aking alalay. Mas angat nyo lang. Sa likod naman parang meron lang yung pin. Yun. Tabi mo lang natin yan dyan. Tingnan nyo kung kaya ng ganyan tensioner. Kung hindi, tools pa rin.
ito ng gusto. Sabay-sabay. Hindi. Yung belt ano na? Ha? Yung belt ito? Ano na? Pasira na baka abutin pa. 3 taon na Yan. Buti nga nagpakita Oo. Pag naputulan pa ako ng belt 3 taon na rin yan. Tatlong taong gagamitin. Maabot ulit. Ha? Maabot. Oo. Saka 3 taon din ulit. Ganyan din yung klase. Oo, pare sa pareso Ha? Oo. Hindi rin ang dami na takbo. Oo. Parang dami na ganda sa loob lang. Sa pool ng pagkabili yan. Oo, yun ang mga inuna ko mga belt. Yan? Ay, ko na nagpalit niya. Oo. Lahat ko naman kagad ang belt nun Tingnan lang ayaw ko lumabot.
parang malayo. Konti pa. Gawa ng alternator nito yung malaki. Pinalaki ho namin to. Hindi ho ito yung original. Okay. Iyat nasira na rin ho yun. Malaking amperahe na ho to. Kaya kung husay nito mag jumper eh. Mataas ang amperahe. Space pa ba? Kailangan natin tanggalin naman. Mahaba pag best. Dapat pala doon ang tanggal. Saan? Doon sa isa. Okay. Pang pambelt mo. Maganda pa nga kasi umangat na ho yung ano. Ibabaw. Tadi oh. Yan ang mahirap eh. Malay na. May ibabaw. Baka pa nagtuloy-tuloy sabay humampas pa ho nang humampas eh. Nahila ito. Ha? Nahila. Oh, wala na ho. Ayan yun na. Ayan yun.
Nasa loob muna. Ano yun?